Mukhang kaon ani dong no? Tamakan ako cellphone niyo yan. Dong di ka makaon ani kasag. Green? Nung malakit under green. Hindi ka nagkatawa sa mama. So, ayan guys. Kumukulo na siya guys. Ang nanay ko nag... So, may Later. Magandang tanghali po. Dito na naman po si Christine Sang TV at magluluto sa tanghalian nyo. At ang menu ko today ay crab with oyster sauce. Ayan po. Maggisa na po tayo sa mga sangkap. Yung crabs po ay 5 pieces lang. Gamay naman lang ni. Pero malalaki siya. Worth 150. Tapos dala sa mga sangkap. Mga mga 150. Ang menu natin today mga mamis is worth 150 at 180 pesos. Ayan, 180 pesos. Ayan, mag-isa na po tayo sa mga sangkap. Ayan, unahin natin ang Bombay. Ang menu natin today, mga mamis, ay uulitin ko, crab in oyster sauce. Ginisang crab. Ayan, igisa po natin siya. Tambok ba? Uy, Sunod natin ang kamatis. Maganda kasi mga mamis ang nabili na crab today ay fresh crab. Presko po siya. Amoy nangangamoy dagat. Talagang bagong huli. Ataw dito. At ayan po, isunod natin ang luya. At pakatasin po muna natin ang mga sangkap bago po natin ilunod ang crabs. Aw panak. Ihata na doon ni ato des niya. Malalaki po yung crabs mga mamis, kaya yung 5 pieces is worth 150 pesos. Ayun lang muro nagsulod sa ako. Dahil malalaki naman po siya. Worth it lang po yung 150. Worth it lang po yung 150 pesos. Kasi Yan. palabay. Ang hirap talaga kapag Bisaya tapos mag-Tagalog. Liso sa rambutan. Hirapan ako sa lisod. Dito ilang rambutan. Yan po yung crabs. Ilunod na po natin. 1 2 3 4. Asang gunting dere? Ay, apat na piraso lang pala. May Gilbert at isay ko no sa hatchet. Pero malalaki po siya. Ayan, ganyan kalaki, ganyan kalalaki. Tisayan eh. At ilunod na natin ang, syempre, ang nagpapasarap sa loto. Araw-araw ni Christine Sang TV, ang Mamacita's Oyster Sauce. Hindi talaga mawawala tong oyster sauce, mga mamis, mga luto ko, lalo na po pag nagisa po ako. Ito lang po yung nagpapapower, nagpapasarap sa luto ko araw-araw. At ayan po, halo-haloin po natin. Siguro mga, mga mamis, mga
10 minutes. Mga Kuya, 10 wag minutes ka. maluluto na siya. Trending guruda yun. Tawagan niya Ito yung muna mami. natin siya. Ika, puli. Bago natin lagyan ng kunting mineral water pang sabaw. Kunting-kunti lang po na tubig. Tayin po muna natin Kasi siyang pag ito kumatas. Baho ka dyan na. Pati mukhaon ka ha? Ayan po, nagkulay orange na po yung iba. Ay, ayan. Kulay orange na po siya. Ayan po, mag-add lang po ako ng 1 cup. Yung cup po ng rice cooker, yung isang cup lang po ng mineral water ang i-add nyo. Pero nasa sa inyo naman po yun kung kayo ang magluluto. Asa imo? Gaya po ng sinasabi ko, mahilig po kami sa sabaw. At ilunod na po pala natin ang sili mahaba or sili at sal. Ihatas yung inahan. Sili espada sa Bisaya. At ayan na po, kumukulo na po. Lagyan na po natin ng timpla. Lagay lang tayo ng konting bitchin at saka konting asin. Pangpalasa lang. Kana na sa gubahang. Usara ba? Naguba na to. Mag-add na po tayo ng bitchin at saka asin. Kunti lang. Pangpalasa lang po mga mamis. Tapos mag-add nga pala ako mamaya ng konti ding asukal na puti. Hindi ko na nasali sa video. Nakalimutan ko. Pero nag-add po ako ng konting asukal. Para medyo manamis-namis siya. Manamis-namis yung lasa niya. Ayan na po. Malapit na po siyang maluto. Ibutang na dito. Muna lang ng usa. Sarap na po niyan tingnan. Dahil kulay orange na po lahat. Wow! Kay yummy na ulam na to. Kuan lang no. Ang ubang kaway nangawa. At ayun po, sa gusto po magluto nito, i-check nyo lang po ang description box. Ilalagay ko lang po doon. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, at pa-comment na din pag may time kayo kung nagustuhan nyo po ang mga luto ko. At pa-subscribe po Christine Sang TV at pa-hit po sa button bell para updated po kayo sa mga bagong videos ko nasa mga luto araw-araw. At ayan, itoppings na po natin ang dahon ng sibuyas. Ayan po, luto na po siya. Ready to serve na po sa tanghalian. Kain na po tayo mga mamis dyan. At ito lang po for today. Bye! See you tomorrow. Keep safe everyone. Bye!